Hey guys, it's me, Kid G again, ang piling vlogger. To this video, yon. For today's video ay magpapaligo tayo ng truck. Papaliguan natin si Baby Shensi kasi andong kahapon inayos yung mga paa niya, yung gulong inayos kasi nga biyahe namin ngayon ay bagyo. So dapat maayos. So ngayon, ang gagawin natin ngayon ay papaliguin natin 'to. Sana, dungis pala ng truck mo to. Anong gagawin mo ngayon, sir? Ang gagawin ko ngayon, di paliliguan. Are you ready? Girl, I got you so high. Girl, I got you so high. Gagawin natin, paliguan natin. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, equipei a bom. Menina, fica à vontade, até passa a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vou dançar. Já tá me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, até o sol raiar. Já tá me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Se hoje vai rolar.
tingin ang natatanging kong hiling. Sana ay mapiling ka. Kung masilayan, di kang magan. Sana ay di ka mapiling. Bilis kasi matuyo yung sabon, kaya ginaganito ko na lang.
maabot ang taas, kaya dito na lang.
So ayun mga kamalit. Tapos na rin ako sa pagliligo. Yan, linis na ulit. Ah, may basahan yun. Okay. Nalinis na ulit. So ayan guys na. Natapos ko na rin yung pagpapaligo sa truck. So liligpitin ko na lang ito para maayos, okay na. Ah. So ayan guys, tapos na tayo magpaligo ng truck. So wala na, tapos na, okay na to. Kasi naman, biyahang bagyo, dapat malinis, maayos. Inayos kasi yung kapon, kaya para bagong malis, maayos yung biyahe. So tingnan natin. Ayan o. Yan, malinis na po mga guys, mga kamigo. Type na lang natin. Yun, malinis na po si Baby XEANXY. Si Baby XEANXY malinis na po. So ayan guys, tingin ikot-ikot na lang at suriin. So guys, hanggang dito na lang. Bye bye.